Hello po! Good morning! Kumusta na po tayong lahat? Welcome back to my channel. It's me, Rowin. Ako milang again. I love ninyo. Napaka-exciting yung uh, topic natin ngayon. Kasi alam ko na maraming mga lalaki at saka meron ding mga uh, babae na nag-aalala dahil sa problemang ito. Uh, actually, meron akong kaibigan na ganito yung uh, kalagayan niya. Uh, pero hindi naman naging problema uh, sa kanilang uh, mag-asawa. Kaya kung sino man yung mga lalaki na may problema na kagaya sa ganitong uh, topic ko ngayon is heto na yung mga uh, kasagutan uh, sa pag-aalala ninyo. Kasi ah uh, ito na yung uh, yung isishare ko sa inyo upang sa ganoon is maibsan naman yung uh, uh, pag-aalala ninyo at magkaroon kayo ng uh, unawa na hindi pala yung ganun sa uh, iniisip ninyo kundi meron pa rin pag-asa. Uh, meron akong hawak ngayon dito na carrots at saka kamatis. Uh, 'di ba? Ang carrots is medyo pahaba at saka ang kamatis is pabilog. Uh, pag carrots, pag carrots ang pag-uusapan, yung mga pahaba, wala kasi akong talong eh. Uh, alam ko yung mga babae is nagkakaroon ng uh, nagiging green-minded sila. Tapos ahaluan ko pa ng kamatis. Kung pinagdikit ko ang carrots at saka patatas, ay at saka kamatis, meron na ba kayong idea? Uh, sino sa atin ang malikot ng pag-iisip? At naisip niya kaagad kung ano yung magiging topic ko na na may uh, na may uh, uh, connection dito sa hawak ko na carrots at saka kamatis. Yan. Ha? Okay. Uh, kung hindi nyo man na get yung ibig kong sabihin, eto na. Eto na. Makinig na kayo. Ang magiging topic natin ngayon is may pag-asa bang makabuntis yung isang lalaki na iisa lang ang itlog. Okay. Nakita nyo ang hawak ko? Iisa lang ang itlog. Ayan. Uumpisahan uh, ko ito sa pamamagitan ng pagbasa ng dalawang tanong na nakuha ko doon sa uh, ni-research ko. Sabi niya, ang sabi ng nanay ko nung bata pa lang ako ay iisa daw ang aking itlog. Nag-aalala ako na kapag nagka- na ay na kami ng girlfriend ko ay hindi kami magkakaanak ito ay isang tanong ng isang binata tapos meron na namang isang tanong ah, tanong din ito ng isang ah, girlfriend ng isang binata kung isa lang ba ang testes o itlog ng lalaki hindi ba ito nakakabuntis? kasi ito yung problema ko ngayon so yan yan yung mga dalawang tanong na bigyan natin ng kasagutan sa pamamagitan ng uh, sa pamamagitan ng uh, pagbigay natin ng uh, tamang informasyon sa kanilang mga problema eto na kung ang tinutukoy ay pagkakaroon ng isang itlog o testes. Ang sagot, makinig kayo, ang sagot ay pwede pa rin makabuntis ang lalaki kahit iisa lang ang testicle o kaya itlog. ah uh, mapa, ma, oo, tama yan kasi yung friend ko, di ba nabanggit ko kanina na meron akong friend na ganyan ang kalagayan. Pero alam ninyo, nagkaroon naman sila ng anak dalawa pa nga eh. Kaso nga lang namatay yung asawa niya. Oh, okay. Ano ma ano ba ang mga dahilan kung bakit iisa yung mga itlog, yung iisa yung itlog ng ibang mga lalaki. Kaya nga mapalad kayo mga karamihan sa mga lalaki, dalawa ang itlog ninyo. Eh paano kung iisa? Baka nag-aalala kayo. Pero huwag kayong mag-aalala dahil uh, hindi naman ito ah uh, maging nagiging problema uh, sa kung sa pagsasama ninyo ni Mrs. kung gusto ninyong magkaanak kasi pwede naman pa rin kayong uh, magkaroon ng anak o makabuntis. So, ano ba yung mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng isang lalaki ng isang itlog lang? Okay. Kaya ingat-ingat din kasi ah uh, uh ingat-ingat din kasi uh napakadelikado na na masaktan o kaya yung mga uh, mga itlog ninyong mga lalaki kasi uh meron di, uh, isa rin yung isa rin yun sa mga dahilan kung bakit uh, uh magkakaroon kayo ng problema sa pagbub pagbubuntis ng iyong uh, partner, girlfriend o asawa. So, number one is, maaring na aksidente at kailangan matanggal ang kanilang itlog So, yun. Uh, kailangan din lang, kailangan natin ang magingat lalung Lalong-lalo na sa mga uh, pagka- uh, nakasakay tayo ng mga single motor or basta lahat ng mga gagawin natin kailangan nating magingat kasi mamaya yung itlog pa ninyo ang madadali at magkakaroon pa kayo ng problema. Yun. Pangalawa is maaring mula kapak, kapanganakan o pagkabata ay iisa na lang talaga ang itlog. Yan. So yun yung mga dalawang dahilan uh, kung bakit uh, kung bakit Uh, may mga lalaki na iisa lang ang itlog. Ito, ang abilidad na makabuntis ang lalaki ay hindi depende sa itlog, kundi depende sa presensya at kondisyon ng sperm cell o tamod o similya ng lalaki kahit iisa lang ang itlog o testicle ng isang lalaki ay sapat na upang makagawa ng tamang dami ng sperm cell. So, hindi mo kailangan ng maraming itlog. Ang kailangan mo kahit iisa lang ay sapat na upang makagawa uh, kahit iisa lang yung itlog mo ay sapat na upang makagawa ng dami ng sperm cell sperm cell na pwedeng makabuntis ng isang babae so yun uh, maliwanag naman siguro na hindi daw yung presensya ng iisa ng itlog ang dahilan kung bakit hindi ka makakabuntis ng babae kundi nakadepende pa rin ito sa uh, presensya at kondisyon ng mga uh, sperm cell mo Uh, sperm cell mo o yung uh, similya ninyo yun subalit pag hindi nakabuntis ang isang lalaki na iisa lang ang itlog sa loob ng isang taon isang taon nilang pagsasama ay nararapat lang na magpa sa doktor kasi either na siya yung pro may problema o may diferensya o yung babae ang may diferensya So kung iisa ang itlog ninyo, huwag uh, wag na kayong uh, wag huwag kayong mag-isip na kung hindi na buntis ang iyong asawa ay yung partner ay iniisip niyo na na kayo ang dahilan kundi kailangan pa rin uh, magpakonsulta kayo sa doktor upang sa ganoon is malaman kung ikaw ba talaga o yung partner mo na babae ang may problema. Uh, nararapat lang yon para alam ninyo kung sino sa inyo talaga ang merong problema upang uh, makahingi kayo o ma kayo ng doktor kung ano yung mga dapat ninyong gawin. At kung talagang uh, ganun talaga yung yung ano, yung uh, binigay ng Diyos na hindi talaga kayo magkaanak is kailangang tanggapin kasi uh, ganun na nga yung uh, kapalaran at saka marami namang bagay na o na ano na uh, pwede ninyong gawin. Pwede naman kayong magampon. Pero ah uh, Siguraduhin nyo lang na yung bata ay nasa mabuting talagayan at saka uh, nararapat lang na malaman kung ano yung family history ng bata. Mamaya magnanakaw pa yan, mamaya may sakit pa sila na ganito. So, kayo din yung magkakaproblema pagka lumaki siya. Kasi maraming mga bata na ay uh, maraming mga bata na uh, paglaki nila ay uh, Uh, nagiging barumbado, uh, kaya nahihirapan din kayo. Lalo na kung ampon nyo lang siya. Kasi uh, kung minsan meron pa yung mga bata na uh, iniiwan, pagka lumaki na siya ay iniiwan lang kayo. Kagaya yung mga friend ko na mag-asawa sila tapos hindi sila nabibiyayaan ng anak hindi ayaw naman nilang magpa magpatingin sa doktor kasi natatakot sila kung sino talaga yung mayroong problema sa kanila pero naglaon is hindi naglaon is nag, nag uh, nagplano silang uh, mag magampon pero nung nagpa-advice itong uh, lalaki at saka nalaman niya siguro yung advantages and disadvantages ng uh, mag kaya minabuti niyang huwag na lang 'yun. At saka, uh kung kung maipapayo na magpa-sperm cell, ay magpa-sperm counting kayo, 'yung lalaki uh, muna so para para malaman kung ilan 'yung uh, bilang ng ng sperm cell, uh, sperm cell at uh, kung malulusog sila uh, is nararapat talaga na malaman ninyo kung bakit ay nararapat na malaman ninyo uh, pa, upang sa ganoon is uh, alam ninyo yung kani ang iyong ginagawa so kailangan pa lang magpa uh, sperm sperm count kayo upang upang malaman kung meron kayong sapat na o kaya normal ang at malulusog yung mga sperm ninyo na pwedeng pwede bang makapagbuntis sa partner ninyo o yung yung asawa ninyo. Kung okay na yung lalaki, ang babae naman ang uh, kailangang magpa-examine. So ibig sabihin, 'di ba, uh, yung lalaki tapos na yung uh, sperm count niya at nalaman na malulusog naman at pwede naman siyang kahit iisa yung itlog niya pero hindi pa naman sila nagkaanak after one year. So kailangan sumunod yung babae din ang magpa-examine upang sa ganoon is malaman kung uh, ano ba talaga yung problema nila uh, the, bakit hindi pa sila nagkaanak sa loob ng isang taon ng pagsasama nila. Yan. Uh, kaya huwag, huwag mawalan ng pag-asa kahit iisa ang itlog ninyo. Ha? Kahit iisa lang yung itlog ninyo. Kasi bilyon ang, pun, ang punla ng, o sperm na, uh, na nagagawa ng isang itlog. Mas marami pa kay, kaysa sa uh, dalaw kaysa sa dalawang uh, it, itlog 'di ba so wag daw kayong mag-alala kasi bilyon daw ang nagagawa na sperm na kahit iisa yung itlog ninyo kumpara sa may dalawang itlog hindi kailangan ang bilyon-bilyon na sperm cell para mag ma fertilize ang itlog ng babae isang punla lang ang kailangan. Yun. Uh, so, uh, may mga iba nagtatanong, bakit? Uh, ano lang, nakargahan ako kaagad? Yun, yung mga, bakit? na matagal lang kami nagsasama. Uh, halos gabi-gabi pa kami. Hindi naman ako nakakargahan. Yan. So, yun na yung kasagutan ninyo uh, sa mga lalaki na iisa lang ang itlog. di Diba? Uh, kaya huwag kayong mag-alala kasi uh, hindi daw nakakaapekto ang ang pagkakaroon ng isang itlog dahil kahit iisa lang ang itlog ninyo ay pwede pa rin uh, pwede pa uh, makabuo ng bilyon-bilyon na punla, na punla na siyang uh, uh, na siyang uh, na siyang, uh, makakapag fertilize sa uh, egg cell ng isang babae kasi isa, isa lang na sperm cell ang kailangan daw upang makabuo uh, upang makabuo ng isang bata isang active na sperm cell upang makabuo ng isang bata So, uh, 'yun lang po yung ma share ko ngayon. So, kung sino man po yung mga hindi pa nag-subscribe sa akin, subscribe na kayo. Upang sa ganoon is ah uh, ah uh, uh, marami pa kayong uh, mga matutunan uh, tungkol sa mga uh, problema sa kalusugan o kaya sa sa mga uh, pang-araw-araw natin na pamumuhay. Maraming maraming salamat po and I hope na uh, pakipindot na rin yung mga yung notification bell upang sa ganoon is manotify kayo kung meron akong bagong video. Uh, yun lang po God bless po